What's up sa inyo mga kamoto? Magdadayag sila dito. Daming jet dito. By the beach. Gusto mo bang kuhan? Sunod-sunod mag-aral mag-dive. Enroll kita sa diving course. Ikaw eh. Ayoko. Ikaw lang. Okay lang. Next time. Hmm? Oh? Oh, shit. Parang Boracay, no? The one. Pero mas maano yung Boracay. Mas malawak yung Web shake. Shake. Ito baba. Wag to natawil! Gusto mo pa-picture doon? hindi. Mas malinis yung dagat dito, bebo. Oo nga no. Mas okay dito. Oo, kaysa doon, sa dulo sa atin. Dito. Kaya pala maraming tao dito. Oo. Estudyante ah. Or baka nilinisan nila. Pwede. Inalis yung mga damo-damo. No? Hmm. Ang cute ng design nito, pahaba. Na ano, B&B. Oo. Nilagano mo.
natin. Di ba? Hindi na natin kailangan mag-check-in, di ba? Dire-diretso na tayo sa airport. Sa airport. So kahit pang 11 pa. Dumating dun. Lapit na tayo sa dulo. Ang guys dito. Hindi, o tingnan mo maya na rin siya. Sa gitna ata yun eh. Oo, pwede. Pero mas Oh, pero malinis na naman ah. Kaya nga eh. Oh, ay mga aso. Hello. Hello. Gusto mo umihi dyan? hindi mo mabasa. Alam. Ah, itong Hainan. Ito Yan maganda. na. Beach resort. Ano ba? Dito sa Hainan, no? So hindi pwedeng pumasok dito. Bawal. Sa mga isla. Kaya nga may pulis. Hainan Bohol. Parang maliit, parang malaki siyang version ng Puerto del Sol. Oo. No? Dito sikat ang Hainan sa Boracay din. Ah, okay. Hainan Boracay. Pag mga Hainan. Talagang magandang mo dito. So, picture dyan. Oo. Wait, punta muna tayo doon sa dulo. Hmm? Hmm. Ano yun? Sa dulo. Oh, ang ganda. Oh, pwedeng rentahan na ano. Oo nga no. Oh, shit, wala tayong ganun, babe, oh. Wala kang ganyan. Ay, hindi. Nakuha naman sa GoPro. Ah, wala na dito. Mga ano na lang, ginagawa pa lang. Wala na. Liga. Wala na. Sayang. Hindi tayo nakapag ganito. Magkano ganito, sir? 500 sang oras. Wala pa yung hotel. Wala doon. Saan po? Sa dulo, sa kabila. Wala po dito. Dito lang. Sayang, di natin nakita. Naglibot-libot tayo kapit. Yung ganito po, sir, magkano po? 500 sir with 30 minutes. 530 minutes. Oh, okay. Sayang, babe, no? Gusto mo ngayon? Wala na, paalis na kasi kami. Sayang, next time. Dito guys, dito kayo pumunta pag pupunta kayo ng Bohol. Alona Beach. Sa dulo siya guys, hindi dun sa kabila. Dito sa may Hainan Resort. Yan. Para makasakay kayo, hindi nyo kami magaya, hindi kami nakasakay. Paalis na kasi kami. Hey. Gusto niyo? Hayahay? Hayahay Resort. Hello, Daddy. Hey.
Nakawa ako. Nagmamadali ka na naman kasi. Ihi na kasi ako. 10 minutes. 10 minutes, babe. Oo, 10 minutes. Walk. Bili tayo ng ano, shake. Ha? Just. Oh. Wow, sandcastle, babe. Oo, ano. Picture ka. Kasi hindi pa gawa. Kaya nga. Donation siguro lang ginahanap nila dyan, eh. Ha. Ayun. So, ayaw mo dito? Okay na ako. May henan picture ka na. May hilang picture na. Breakfast buffet, 450. Wow! Lahat. Buko ice cream. Shake tayo. Kaso ano ka na? Hindi, naiihi ka, di ba? Pagdadive tong mga to, no? Anong binibenta niya? Ulam. Fun dive. Intro dive. Discover scuba diving. Bonfire dive. Tanungin natin isa. Magkano ang dive. Ha? Gusto mo? Kala ko naiihi ka na. Ayun, may naglilinis ng beach. Kaya malinis ditong car. Ah, okay. Oo nga, no. Doon kasi pinabaya. Oo. Pinabayaan nila doon. Kaya dito yung gusto ng beach. Kada mo yung nagaan sila. Bakit ganun lang eh. Every time we touch, I feel living on this heaven. But you think it's too much. If we never try, Ayaw mo dito kahapon na Minsan, ayoko rin sa mga ganyan. Oh. Kasi andun siya sa pinakataas yung iba. Oo. So, bababa ka pa, maglalakad ka pa. Struggle, no? Oo. Pagdating mo dito, pagod ka na. Yung sa atin, nalapit lang eh.
Baga nasa first floor na tayo, bababa lang tayo konti. Buti may nagpakita ano sa atin, no, dolphin. Oo nga. Diba? Larang mo ko. Tapos na po, sunog na po kami. Ano? Grabe pa. Parang ano lang 'to eh, parang sa 100 Islands lang nakakasunog ng balat. Tapos malinis dito, nag-iinit yung mga lokal, nakapapat. Doon hindi. Ito yan, difference. Hop, ang linis dyan oh. Pagdating doon, napabayaan na. Siguro ano, mga empleyado yon. Yung naglilinis nila. Oo. Ano? Which is dapat naman talaga. Para para ano, enjoy yung pagsiswimming ng mga bakasyonista, di ba? Dito naman, kung may magkukusa sana, pwede rin. Di ba? Diyan. Wala kasi tayong ano eh, rake. Dami oh. Maliit lang siya, no? Alon, kalitangan. Dito ka lang.